Guys, this is the boat that we're going to use. Yeah. Ay, ito na pala. Oh my God. Isa-isa lang ha. Isa lang. Isang ina. Isa lang. Isa lang. Ako mauna talaga. Sige, ikaw mauna tayo. Video muna, video. Ate, video mo yung mga paparating. Oo nga. Wala pa naman Para may sila eh. content ka naman. Ano daw? Parang pagpantay ka. Guys, ito ang kitchen at syempre ito ang chef ng grupo, si Baru. Yan, hindi yan maliligo. Magluluto lang yan dito. Sayang yung 375. Magluluto yan. Hindi pwede mawala siya sa amin kaya mga lumata kami sa gutom. So, yan, may oven sila. Gusto kutsilyo? Yeah. And this side, ito yung room. Ito ang toilet. Shower. Shower and bathroom. So, ito yung second bedroom. Yan, may mga bag kasi. Nandito yung mga bag.
Bye! Ayos kayo. Ano ba yun? Bakla. Sa kayak ako nag-enjoy kasi napunta kami ng isla. Dalawa lang tayo, grabe tayo, Claire. Dalawa lang tayo napunta sa isla na yan. Sunod sana kami ni Bel kasi takot naman na. Parehas pa kami di ba? Hindi, basta may life vest kayo, wala kayong dapat ikaw worry. Basta may life. So here is the second boat. They're coming. The BMI second batch. There they go, there they go, they're coming. Bye guys! That is Jonaline. Baro. Jessa. Hi! Hintay na ka lang! Jessa Adventure and Hi guys! Please subscribe! yeah. And of course, si Admin Christine at saka si Bebe. Ang Bebe ng BMI Saturday. Yan, bye! Thank you ha! Ingat ka rin! Enjoy kami! Thank you so much. Salamat! So, the day is over. The day is over for us guys and we have a lot of fun today. Thank you so much. So guys, the day is over. Thank you so much for being with me. This is Inday Sakala.